di ba? Ayan, magandang hapon. Ayan, magandang hapon sa inyong lahat. Mapagpalang araw, mapagpalang gabi. Sino kayang maswerte? Magandang hapon po sa inyong lahat. Mapagpalang araw, mapagpalang tanghali. Oh yeah. Nasa gilid tayo ngayon ng kalsada, ayan oh. Oh, di ba? Oh. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mapagpalang araw, mapagpalang tanghali. Mega love shout out po kay Mami Mercy Kalunod. Ayan. Sa gilid tayo ngayon ng kalsada. Dahil nga busy sa trabaho. Naisipan ng pasahero ko na mag-parlor. Kaya dito ako ngayon sa Banawi area. Kaya mega love shout out sa mga taga Banawi. Mega love shout out po sa lahat ng mga OFW, sa lahat ng ating mga solid na subscriber. Alright. Mega love shout out po sa walang sawa niyong suporta. Siyempre, huwag natin kalimutang mag-like at share. Yan, maraming salamat sa inyong lahat. Alright, mag-comment kayo dyan. Pasensya na kayo, hindi ako naka-live nung Miyerkules. Gawa ng, pero yung t-shirt po nandyan na. Magla-live ako. Gusto ko kasi na napag-isip-isip ko, tika lang, tunaw na pala yung ice cream ko. Nandito ako sa gilid ng kalsada. Yan, kain po tayo. ER Kabayan Vlog, magandang hapon. Sipin mo katatapos ko lang magtanghalian. Kaya mega love shout out sa inyong lahat. Binigyan ako ng boss ko ng ice cream. Gusto ko kasi plano kong i-live doon mismo sa hub. Kasi para ma-promote ko yung namin, yung livelihood namin
kung saan gumagawa ng mga t-shirt ng t-shirt. Eh ang problema, itong mga darating na araw, talagang hektik na yung schedule kasi nga malapit ng eleksyon, busy kami. Kaya pagpasensyahan nyo na, nung Merkules, talagang hindi na kinaya. Gusto ko sanang mag-live kaso lang alauna na. Baka mga tulog naman na kayo. Sayang naman yung mga nakatambay dyan, parati na hindi nagko-comment, na baka mag-comment yung ibang yung mga panggabi na mag-comment dyan, hindi makapanood yung mga nag-comment dyan, hindi manalo ng t-shirt. Kaya inisip ko na mag-live ako ng doon sa hub. Eh, ang problema, itong darating na Lunes, eleksyon na. Sunod-sunod na po ang ating itong mga nagdaang araw, kaya pagpasensyahan nyo na, hindi ko pa talaga na pero tapos na po. 12 yon, 12 ang mananalo ng t-shirt. Iyan po yung yung thumbnail ko, iyan po ang mapapanalunan nyo, ganyan na ganyan po. Napakaganda ng tila, malamig sa katawan, malamig sa... Okay, mag-comment kayo dyan, comment po kayo, kasi pagbabasihan ko kayo, kasi yung mga nagtatambay dyan, gusto ko kayo ang manalo. Kaya gusto ko, matatandaan ko yung mga comment, yung mga pangalan nyo, matatandaan ko para mas priority kayo. Yung iba kasi minsan napadaan lang, siyempre pag may premium, mag-i-stay na sila dyan, mag-comment na. Siyempre mas priority ko naman kayo, yung mga solid talaga, lalong-lalo na yun nandyan na hindi lang nagko-comment pero nakatambay. Mas priority kayong mananalo. Ngayon, mega love shoutout muna kay ER Kabayan Vlog. Kain po tayo. At mega love shoutout din po kay Mami Mercy Kalunod, kay Ma'am Rosalina, kay Ma'am Analisa, kay G. Changwok, kay Kagawad Antonihan, kay Miss Nani Sanchez Vlog, kay Audrey Nicole. Mega love shoutout sa inyong lahat at sa lahat ng mga solid natin subscriber. Saan man sulok kayo ng mundo. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao, mega love shoutout. Ako boss, solid boss. Kaso lang, ER Kabayan Vlog, nasa Italy ka, loging-logi naman ako mag-send sa'yo ng t-shirt. Logi yung ko, kung may kamag-anak ka dito, pwede. Ayan, kay mega love shoutout sa'yo, ER Kabayan Vlog. Kasi kung ilalive ko ng alas 11, siyempre kayong mga nagtatambay sa akin ng araw, wala kayo doon sa oras na alas 11 ng gabi. Di ba? Di sayang yung sayang yung pagtambay nyo dyan, hindi man lang kayo manalo. Kaya gusto ko, meron po, boss. Hindi, kung halimbawa, ER Kabayan Vlog, mayroon kang kamag-anak dito, sa kamag-anak mo na lang para hindi naman lugi ako sa shipping. Ayan, kasi yung mananalo niyan, halimbawa nasa ibang bansa, o yung kamag-anak mo dito, di ba? Yung kamag-anak mo dito ang padadalhan ko, kasi lugi naman kung ipadala ko sa ibang bansa, di ba? Yung shipping fee. Lugi naman ako, pero pag dito sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, sagot ko po. Ayan, kain po tayo. Sige, ER Kabayan Vlog, stay ka lang dyan. Gusto ko kasi sabay-sabay. Kakakain ko lang yung tanghalian. Binigyan ako ng ice cream. Meron mo tanghalian ko, alas 4 dos na. And gusto ko lahat yung 12 na ina t-shirt, gusto ko maibigay ko talaga yung mga lalong-lalo na yung mga commentator diyan at saka yung mga nagtatambay lang diyan tuwing live ko. Gusto ko kayo ang manalo.
Kasi 12 lang yun, kaya piling-pili talaga. Gusto ko yung mga solid talaga ang... Kaya nga gusto ko, di ba, yung mga nakaraang live, sinasabi ko na mag-comment kayo dyan kasi gusto ko yung ano talaga. Halimbawa, sumubra man kayo dyan, siyempre, pipiliin ko talaga yung mas solid. Pero siyempre, gusto ko nga, lahat kayo mayroon, kaso lang, limited lang. Siyempre, limited edition pa lang. Yaan mo, pag nagkaroon ako ng ano, ng clothing. Mamimigay ako ng libre. Natunaw na tuloy. Sige, AR Kabayan Vlog, noted sa'yo. Special ang ibibigay ko sa'yo. Pero gusto ko sa kamag-anak mo kasi lugi naman, nasa Italy ka eh. Diba, nasa Italy ka eh. Magpapagawa akong isa. Meron pala akong ikukwento sa inyo. Kagabi, pauwi ako. Talagang yan, thank you AR Kabayan Vlog. Meron akong ikukwento sa inyo. Talagang ang nakawan dito sa ano, grabe na. Kagabi pauwi ako alas 10:30 sa SM North. Akala ko bakit sobrang traffic. Sobrang as in stack up talaga yung mga sasakyan. Simula doon sa pagpasok doon sa North Avenue, walang galawan yung sasakyan. Ngayon, bakit? Sabi ko, bakit? Bakit walang galawan ang ano? Bakit walang galawan ang sasakyan? Di, siyempre, ako naman, naka-single na motor ako. Pilit akong sumiksik. Tapos nung nakaliko na ako, nakapasok na ako ng SM North, pag silip ko doon sa unahan, bakit wala naman traffic? Wala namang traffic doon mismo sa tawiran ng mga tao sa may SM, pakatawid ng mga sa pedestrian. Pakalagpas ng pedestrian, mayroong truck na nakahinto. Yung truck na nakahinto, may tao sa ilalim. Akala ko naman nasagasaan. Iyon pala, dahil 4 silang magnanakaw. Take note doon mismo sa loob ng SM nagnakaw. Ang ninakaw nila, ang na-recover ng mga gwardiya is, ang na-recover nila, 8 pirasong sapatos. 8 pirasong sapatos ang na-recover ng mga gwardiya. Pero, sabi ng gwardiya, may ninakawan pa raw ng cellphone. Siguro, ano doon sa mga store, nalingat yung mga tindira, yun, ninakawan. Ngayon, kaya pala walang takbuhan yung mga sasakyan, pinara ng security kasi nagkahabulan. Ngayon yung tatlong magnanakaw, nakaakyat sa bakod. Kasi yung SM North po, SM North, kabila niyan, Trinoma. Kabilaan niyan, mall. Ngayon, itong sa Trinoma banda at saka doon sa ginagawa yan kasi yung MRT7 station, may sunog yata, yun ayan. Yung pagitan ng yung kalagitnaan ng kalsada ng SM North at saka yung Trinoma, yung Skydome, may mga bakod dyan doon, lalong-lalo na yun dito banda sa Trinoma, may mga bakod kasi nga ginagawa na yung istasyon ng MRT7. Ngayon, ang nangyari, yung tatlong magnanakaw nakaakyat sa bakod. Sa madaling salita, nakatakas yung tatlo. Yung isa, na-corner ng mga gwardiya. Naharang namin yung kasi saktong-sakto nung nagkahabulan, nandoon nakalusot na ako eh. Dinaharang namin yung Kaya kung panoorin nyo yung short video, iyon yung nakuha na
nakuha na doon sa ano. Alam niyo ang ginawa nung magnanakaw? Talagang hindi talaga siya magpapahuli ng buhay. Alam niyo kung bakit? Yung dump truck na tumatakbo, umilalim siya. Umilalim siya doon sa dump truck na tumatakbo. Buti nga kamo, yung driver ng dump truck alerto, kaya nung pag sigaw nung preno ka agad siya, huminto. Umilalim talaga yung magnanakaw doon sa, talagang magpasagasa siya. Sabi ko, grabe na talagang bangag na. High na high siya, parang hindi niya kilala. Grabe, may sunog yata. Malaking sunog yata, malalaking bumbero, dumaan. High na high sa drugs yung mama. Grabe, talagang dilat na dilat yung mata niya. Ito na nga, nakahinto yung truck. Hindi siya ngayon makagalaw doon sa ilalim kasi napaikutan na namin yung dump truck. Silip-silip siyang ganyan, naghahanap siya kung saan ang pwede siyang makalusot. Wala na siyang malusutan kasi nga grabe. Ayan. Daming bumbero. Saan kaya sunog yan? Wala siyang malusutan kasi nga napaikutan na ng mga security yung dump truck. Yung dump truck kasi nag-deliver doon sa yung ginagawang MRT7, nag-deliver doon yung dump truck. Ngayon, nakahinto na yung dump truck. Yung mama nandoon sa ilalim ng dump truck. Sus, talagang kung makikita nyo yung mata, talagang bangag na bangag yung mama. Grabe, biruin mo ang lakas ng loob, sa loob ng SM pa ng nakaw. 8 pirasong sapatos, hindi. Sabi ng security, sinubaybayan na nila kasi galing doon sa isang mall, sinubaybayan na nila yung mama kasi nagtaka sila bakit ganun kadami yung bit-bit na sapatos. Ngayon sinubaybayan na nila, nung malapit na sa exit, bigla ngayon nagradyo yung na may ninakawan nga ng sapatos. Ngayon nung ninakawan ng sapatos, hinold ka agad siya ng security doon sa may exit na. Paano pa mahold na tinadyakan ngayon yung security kaya nakatakbo yung 4. Yung isa na corner, talagang magpasagasa siya doon sa dump truck, umilalim talaga siya. Buti nga kamo, maliksi din yung driver, nakapagpreno. Kaya sa madaling salita, nakuha ngayon yung magnanakaw yung isa. Grabe, sunod-sunod yung bumbero. May sunog dito sa may Banawi siguro, sa may Banawi ito Nandito ako ngayon sa area ng Banawi. Nagpapaparlor yung anak ng boss ko kasi yung siniservisan ko lagi na sa Quinco daw. Sa Quinco ang sunog. Sa Quinco, nandyan yung mga bahay ni nandyan yung compound ni Lusyutan. Sa Quinco. Sa likod ng Santo Domingo Church. Ayan, nandyan ang bahay ni Lusyutan. Grabe lalaki Hindi basta-basta sunog yan kasi ang lalaking bumbero. Ayan. Nandito ako ngayon sa kasi kaso lang maraming motor na kaparada kaya nandito ako sa medyo looban. Quinco daw ang sunog doon sa malapit sa may compound ni Lusyutan. Ayan, ituloy ko yung kwento doon sa magnanakaw. Nandoon siya sa ilalim ng truck. Talagang kinakawawa na talaga. Kinakawawa na doon kasi dami ng bystander, dami ng
Yung mga rider, huminto na. Huminto na yung mga rider kasi ang sigaw nga nung isa eh. Yung kasama namin, kasama magnanakaw na na holdapper, sabi niya, magnanakaw holdapper. Sus, nanghiram talaga ng mukha sa nanghiram talaga ng mukha sa hayop. Grabe, kawawa. Naawa talaga ako doon sa mama kagabi. Panoorin niyo yung hindi, 2 shirt lang nakuha ko kasi nga nagkanda habol-habol lang kami doon eh. Kahit yan lang yung shirt na nakuha ko doon sa yung nahugot na doon sa ilalim ng dump truck, dinala na doon sa dadali na sa headquarters ng mga security doon sa loob. Kaya inano ko na lang, okay na yon, at least nakatulong tayo. Sigaw na sigaw yung security. May yung kasabay kong riders, alam mo ang ginawa? Natatawa na lang ako doon sa alam mo ang ginawa? Sa halip na tumulong siya, kumuha ng cellphone. Kasi ang pagkaintindi niya siguro, nasagasaan ng dump truck. Kaya ang ginawa niya, kinuha niya yung cellphone, dumapa siya doon, binibidyohan niya. Pabira, sabi ko hindi yan nasagasaan, magnanakaw yan. Ayan. Grabe, malalaking dump truck ang dumadaan. Natatawa na lang tuloy ako doon sa tawag nito, doon sa mama. Tagang binubidyohan niya. Sabi niya, parang hindi man nasagasaan. Sabi ko, hindi nga nasagasaan. Kasi nga, yan, nagnakaw. Kalukong mama na yan. Kinukuhaan niya ng video. Dapa din siya doon sa ilalim doon sa kalsada. Sabi ko, sa halip na makadaan na yung mga sasakyan, hindi tuloy. Kasi, dumapa man siya doon. Talaga naman, Sabi ko, magbabiral yan, boss. Nakakatawa lang na, alam nyo, nakakatawa lang na hindi ko tinatawanan na may nabugbog. Nakakatawa lang na sa ganong klaseng sistema, naisip mo pang mag-video-video, di ba? Yung ganong sistema, naisip mo pang magkuha-kuha kagad ng video, hindi ka na lang tumulong. Sayang yung niya, na wala man lang siyang nagawa na kahit makatulong man lang doon sa mga security guard. Kasi sigurado charge yun sa kanila eh. Kasi sa dami nila security. Pero ang sabi ng security, 2 cellphone lang ang natangay nung 3 kasabwat nung magnanakaw. Kasi parang ang pagnanakaw kasi, lalong-lalo na sa mall, ang style yan, hindi yan iisa lang. Pasa-pasa yan sila. Halimbawa yung isa, kukunin yung isang item, ipapasa yan doon sa isa. Tapos yung isa naman, ipapasa naman yan doon sa isa. Hanggat sa maka-exit yan. Ganun ang mga sistema ng magnanakaw dyan sa mall. Kaya, kagabi sabi ng security, 4 daw silang 4 daw yung hinabol nila palabas. Ang na-corner namin, isa lang kasi siya lang ang nahuli. Sabi ng security, hindi, nakatalon doon. Iyon ang kwento. Pero ang talaga namin, ang nasaksihan ko talaga, isa lang kasi siya ang pinakahuli. Siya ang huli. Talagang namin doon sa may dump truck. Kaya, nung na-corner siya, pumailalim talaga siya sa dump truck na, buti nga kamo, mabagal din ang takbo ng dump truck. Kaya kaya hindi siya nasagasaan. Nung pag-ilalim, sabay sigaw, sabay preno din yung driver ng dump truck. Kaya hindi siya nasagasaan. Grabe, sigurado yan mga, grabe, andyan pinakamababa niya ang third alarm. Kasi napakaraming bumbiro.
napakaraming bumbero. Nandito ako ngayon sa May Banawe, oh. Pakita ko sa inyo. Ayan, ang area ng Banawe, oh. Ito ang Banawe. Nandito ako sa may ano ito? Sa may Malaya Street. Malapit sa may Amoranto. Ayan dito, oh. Ayan, may kandidato pa. Promosyon na yun, ang dami, oh. Ang lalaki ng ano, sigurado ano niyan, pinaka mababa niya ng third alarm. Aya. Pinaka mababa niya ng third alarm. Napakaraming bumbero eh. Kasi pag third alarm kasi may code yan sila pag ano, nung nag-seminar kami sa bumbero, may code yan sila. Pag yung ano pa lang, first alarm pa lang, ayan, dyan lang yan sila sa ano, tawag nito, pag first alarm, yung isa o dalawang bumbero. Pag second, ano na, nagtawag na yan. Pag ano, buong NCR na yan, nakakunik na yan lahat. Kaya tingnan nyo, napakarami, oh. May taga Valenzuela na kaagad. Dumana yung taga Valenzuela, yung huli. Mahina ang wangwang, kinapos yata. Ayan. Ayun, ituloy ko lang yung ano, no. Nakakapanghina ba na sa kabila ng pinaghirapan ng mga pulis sa loob ng 6 na taon para maging matahimik ang lahat. Ngayon, parang nakabuelo na yung ano, nakabuelo na yung mga magnanakaw, nakabuelo na ang lahat. Parang yung ano, parang wala na tayong ano. Wala na tayong hindi na tayo safe ba? Hindi na tayo safe sa paglalakad-lakad natin araw-araw. Lalong-lalo na yung ano natin, lalong-lalo na tayo mga lalong-lalo na tayo na mga pamilyadong tao. Yung mga anak natin, hindi naman natin pwedeng mahatid sundo kasi nga unang-una may mga trabaho tayo. 'Di ba? Oh. Kaya nakakapang ano na halos 6 na taon na inalagaan ng kapulisan nung nagdaang administrasyon. 6 na taon na inalagaan para maging safe ang Pilipinas. Pero ngayon tingnan nyo, napakalaking mall yan, napakaraming security, pero ganun sila kalalakas na ang loob. Di ba? Grabe kung hindi ka bangag. Napakaraming security dyan sa SM North. Bukod pa yung security ng Trinoma kasi kabilaan yan, kalsada lang ang pagitan ng dalawa eh. Isipin mo yun. Tapos tatatlo lang sila na magnanakaw. Grabe ang lalakas ng loob. Grabe. Kaya sabi ko, ano nang nakapag-isip talaga ako kagabi, ano nang nangyari sa bayan natin? Mayroon po ba tayong kalayaan na ano sa lalong-lalo na sa gabi? Kasi mga ano na 'yan, mga alas 11 or mga 11:45. Eh sabi ko, parang ano na, parang hindi na safe. Hindi ko lang alam sa inyo, baka safe pa sa inyo. Comment po kayo dyan kung sa inyong lugar nararanasan nyo na ba yun. Kasi nga sabi nga ng tagapagsalita ng Malacanang, isolated cases lang yun kasi siya nga mismo sabi niya pag pumupunta siya sa palengke, wala naman siyang nakikitang nakawan. Wala daw siyang nakikitang
nag nagdudukdukan, yung naggugurguran. Sipin mo 'yon. Parang ang gustong ano no ng tagapagsalita ng Malacanang. Ang gusto niyang ipahatid dahil isolated cases lang, ang gusto niya masaksihan niya mismo. Masaksihan niya mismo na makita ng dalawang mata niya na may nakawang nangyayari. May gurguran na nangyayari. Gusto niya talagang personal na masaksihan niya para masabi niya hindi na safe ang Pilipinas. Nakakapanghina yung ganong klase na statement na makukuha natin. At pangalawa pa, yung statement pa ng hippie ng chief of police na okay lang na mag-drugs. Oh, di parang pinopromote niya pa yung okay lang mag-drugs nang dahil sa para hindi makatulog sa kanilang mga trabaho. Tama ba 'yon? Oh. Kung sinasaywar niya lang, yung mga bata hindi mo pwedeng isaywar 'yan. Kasi may kasabihan nga tayo kung anong ginagawa ng matatanda, iyon ang sinusunod ng mga bata. Diba? Kaya nga ewan ko kung paano sa amin gabi-gabi na lang kahit nandiyan kami nagjo-duty talagang hindi maiwasan, talagang hindi na dahil siguro wala nang pambili ng drugs dahil dumami talaga ang adik, walang biro ito, walang ito. Kaya kami, napipilitan kaming mag-duty sa gabi. Isipin nyo yun. Sa halip na itutulog na lang namin dahil ako may trabaho ako 6 na araw sa isang linggo. Ang pahinga ko linggo lang. Isipin mo yun, gabi na ako nakakauwi dahil maraming trabaho. Pagdating ko doon, iisipin ko pa yung aking mga kapitbahay na gusto ko makatulog sila ng mahimbing. Isipin mo yon. Magjo-duty pa kami sa gabi para lang ma-prevent namin ba kahit hindi na, kasi mga matatanda na yan, nandyan na yan, kumbaga mga ugatan na yan dyan hindi na wala man kaming kakayanan na arestuhin sila kasi hindi man kami civilian kami, hindi namin kaya yon. Pero kung bigyan kami ng authority, ay kilala namin kung sinong mga adik. Kaya nga ang tanging naisip namin ng samahan, ang tanging magagawa na lang ma-prevent, hindi man natin maubos, nandyan lang yan, hindi dumami, bagkos magbawas. Yun na lang naisip namin yun lang naisip namin na paraan kasi andyan na yan di ba? Kasi grabe na talaga, grabe na ang drugs. Kaya sabi namin doon, namin, hindi man natin yan, kahit man lang yung kabataan, maiiwas na natin sa kanila. Di ba? Yun na lang ang tanging naisip namin ng paraan. Kasi andyan na ewan ko kung masasabi na ba natin na endemic na. Kaya yung nasaksihan ko kagabi na nakawan, talagang sus, grabe. Kung yon, baka sabihin na overdose ito sa drugs. Grabe, dilat na dilat talaga yung mata na hindi mo maintindihan. Malalim na ito, bukol na ito, talagang yung mata ganyan na ngiwi na talaga Kaya sabi ko, grabe na. As in, kasi ang SM North, medyo ang SM North, sa likod niyan, medyo, medyo
Maraming kabahayan yan, hindi naman ganun kaano. Siguro mga class B and C. Pagdating sa kategorya ng ano ba, yung kakayanan ba sa kanilang buhay. Kasi nga hindi man ganun kayaman yung Bago Bantay. May mga mayayaman din. Pero maraming ano din diyan kasi ang isa sa asawa ng pinsan ko ay kagawad diyan. Kaya kabisado ko rin ang Bago Bantay. Pangalawa, dito naman sa Trinoma, sa likod ng Philippine Science, kabila ng Trinoma, marami pa ring squatter diyan. Napakarami pa ring ano diyan, mga adiktos, mga adik. Kasi napapasok ko rin yan noong araw. Buti nga ngayon, nawala na yung ano diyan, nawala na yung siguro halos 90% ang nawala diyan. 10% na lang ang naiiwan kasi simula yan dito sa yung agham po kasi ang squatter diyan, simula dito sa kanto ng Quezon Ave hanggang doon yan sa may Trinoma, solid na squatter yan. Pero ngayon na walis na lahat yon, naubos na yung mga squatter kaya natayo na ng mga building. Ang natitira na lang talaga yun dito sa likod ng Philippine Science. Yun na lang ang natitira doon na maraming squatter. Siguro mga 300 to 400 family na lang ang naiiwan dyan. Kasi dati nasa ano yan dyan, nasa 4,000 yata, 4,000 family ang nakatira dyan. Kaya yung pati yung may sapa yan dyan sa gitna, pati yung sapa dyan, wala ka nang makita sapa dyan, puro kabahayan na yan. Nagpapang-abot-abot na kasi nga pinuno na ng mga bahay pati yung sapa. Ngayon hindi na. Yung squatter dyan, ang boundary na lang yung sapa kasi sa kabila nasunog yon, hindi na nakapasok. Hindi na nakapasok yung mga nasunugan kasi tinik over kagad ng gwardiya. Ngayon, ang hindi na lang, ang matibay-tibay na lang itong nasa iwan dito sa likod ng Philippine Science at saka likod ng Bumbiro, yung National Headquarters ng BFP. Yan, BGM pa naman. Mga priso naman yung naisip ko. BGMP talaga no. Ay, Air Kabayan Vlog, maraming salamat sa iyong pagtambay dyan, ano. Kumusta ka na? Okay na ba? Yung ating ano, si Air Kabayan Vlog po ay isang PWD po. Survivor siya ng ano, tawag nito, stroke survivor. Yan. Saglit nga lang, natuyuan ako ng ano sa lalamunang kakukwento ko sa inyo. Nabitin yung ano ko. Nabitin yung tubig ko yata. Meron nyo, maghapon kaming ano, nag-ikot kami Metro Manila, naikot namin. Ang tanghalian ko -10 para alas 4. Sipin mo yung kung gaano ka ano ang trabaho ko. Galing kami ng Makati, Alabang, tapos Manila. Sa Manila kami natagalan paikot-ikot kami parehas. Grabe yung traffic. Kasi nga yung isang siniservisan ko na isang tawag nito, undersecretary, yung anak niya ay ikakasal sa linggo. Kaya nagbili-bili sila ng kanilang mga gamit, mga pampaganda.
pang tawag nito, mga pang abubot-abubot. Ngayon tapos na sila, nakapamili na sila. Nagpapaparlor naman dito naman sa May Banawe. Sipin mo, doon pa kami sa ano ha, doon pa kami sa West Triangle. Doon sa bahay ng dating Pangulong Aquino, no? Yan. Dito ba, napakaraming parlor doon, dumayo pa dito sa May Banawe. Grabing buhay na yan, ano? Ay, nako. Kaya mapapahay ka na lang eh. Pahinga ko, tanghali lao, kain lang. Yan. Ngayon, palubog-lubog ko. Siguro mga 1 oras or ano. Naka 1 oras na yun kasi kumain pa ako bago ako nag-live eh. Kumain pa ako, naka 25 minutes pa. Napahinga kasi bumili pa ako ng pagkain. Tapos nag-prepare, kumain pa ako. Kaya naka 1 oras na yun. Malamang palabas na kasi magpapalinis lang daw ng kuko. No? Ganoon talaga pag maraming pira, no? Maraming kayamanan. Kaya kayo ha, lalong-lalo na yung mga OFW. Mag-ipon-ipon kayo. Kasi pag uwi nyo para ano, alam nyo naman dito sa atin, buti yung mga mababait na asawa katulad ko. Sabay pasok sa sarili, ano. Buti yung mga mababait na asawa, di ba? Yung mga tapat sa kanilang mga asawa. Yung mga hindi, pag pinadalhan, inom-inom kaagad, hindi nila hindi nila alam na kung gaano kahirap doon sa ibang bansa hilod-hilod ng likod sa amo. Di ba? Nalalagay pa sa panganib. Baka ma-rape. Di ba? Kaya yung mga solid natin dyan na kaibigan, lalong-lalo sa mga OFW, huwag nyong ipadala lahat na ang natitira sa inyo, resibo na lang. Para pagdating ng uuwi kayo, mayroon kayong maiwan. Katulad sa pamangkin ko, umuwi nitong 15 ng April. Isipin mo ano siya, naka 9 years siya sa Saudi. Pero may napundar naman kasi yun doon sa asawa niya sa Davao o sa Mindanao, nakapagpatayo sila ng bahay, tapos nakapagpatayo sila dito sa amin ng bahay din. Ang problema, nakaproblema yung lote. Problema sila. Dahil ubos biyaya din, pag uwi niya wala siyang budget. Hindi siya makapaghapi-hapi kasi kulang na ang budget niya pabalik. 45 days siya dito sa Pilipinas, paano yan? Yung magagastusin ka pa. Basta sabi ko sa kanya, pag makarating ka dito sa akin, ako nang bahala hanggang airport. May motor naman ako eh. Kandong-kandongin niya yung mga malita hanggang airport. Di ba? Hatid ko siya doon sa airport. Libre. Basta makarating lang siya sa akin. Sabi ko mag-enjoy ka lang muna, 45 days naman yan. Kasi may ticket naman na siya ng back import. Ang problema niyan lang dito, yung pag siguro doon, kain-kain habang nag-aantay ng eroplano, yun ang problema niya. Sabi ko, sige lang, laban lang para tayo, para saan ba yun at malalagpasan mo rin yan. Kasi nga, ang niya dito, wala din, ubos biyaya din. Di nga bandang uli. Pero okay naman kasi nga, may bahay naman siya, kaso lang, hindi pa talaga fully furnished. Kumbaga, may mga gagawin pa. Nag-uwian na yung mga bumbero, nagbalikan na. Yung mga unang nag-rescue, siguro okay na. Yun. Sana wala namang napinsala na wala naman
napinsala na tao, okay lang yung mga gamit. Kasi may kasabihan nga tayo, di baling manakawan ka na, huwag ka lang masunugan. Kasi pag ikaw ang nasunugan, pati ipis dyan, pati surot, tangay lahat yan. Walang ititira yan. Kaya nga sabi nga, di baling manakawan ka kasi yung magnanakaw, yung mga cabinet, di man nila mabitbit yan. May iwan talaga. Pero pag sunog, ay siya na. Kahit ipis. Hindi talaga maano yan. Ubos talaga yan simot. Di ba? Mukhang padilim na. Anong oras na ba? 4:39? Ang padilim na. Pero ang ganda pa ng panahon. Kanina malakas ang ulan kanina. Ngayon wala na. Di ba? Makapal na ulap na lang. Kanina napakakapal yan. Akala ko tutuloy ang ulan. Sabi ko tama para naman lumamig. Pero hindi. Hindi siya hindi tumuloy yung ulan. Sayang. Kaya mainit ang alinsangan. Ayan. Ngayon pagkatapos ko rito sigurado pagkatapos nito sa parlor uuwi na kami kasi may bata na maliit yun makakauwi ako ng maaga. Hindi ko sakay yung bus ko nandoon siya sa Antipolo. Makakauwi ako ng maaga. Di makahabol naman ako sa caucus doon sa sinusuportahan nating politiko, makasuporta naman tayo. Pero kahit papano naintindihan niya naman na may trabaho, wala man akong kikitain sa kanya. Di tama-tama na pag nalilibre magsuporta. Ganun lang, di ba? Ganun lang yung ating ginagawa sa araw-araw basta't makalibre. Ayan, katulad kagabi, hindi naman gusto ko nga sana kagabing pumunta doon sa Grand Rally ng PDP Laban doon sa Liwasang Bonifacio. Kaso lang talagang ang oras natin kasi nga biglang tumawag yung samahan na may meeting. Mamadali man ako na makauwi ng alas 9. Ang problema alas 11 na o alas 10 na nagkaipit-ipit pa ako sa traffic doon sa Nakawan. Wala talagang hindi talaga pero umabot pa rin naman ako sa meeting. 11:30 na natapos kaya nakahabol pa ako ng mga 20 minutes. Naka 20 minutes pa naman ako na atin. Yun nga, napag-usapan talaga yung mga Nakawan. Sabi ko nga, kaya nga ako natagalan dahil din sa Nakawan. Ang usapan doon sa Nakawan talaga kasi nga wala na talagang kinilala sa totoo lang, mga boss. Isipin nyo, pulis na pulis, ninakawan yung nangungupahan sa amin na pulis, ninakawan. Ngayon pinastruck out, nireview namin yung CCTV, nakilala, nakablatter na. Akalain mong isinauli yung wallet, pati yung mga ID, yung pira lang kinuha. Kasi nalaman ng pulis, kaya sinauli yung mga ID, baka masakuti sila. Ngayon, ang nangyari, naku, tinira na naman ng kasamahan. Ay, nagalit na yung pulis. Di hanggang ngayon, nasa loob sila. Nasakuti sila, kitang-kita sa CCTV yung mukha di nandoon siya ngayon sa loob. Pati pulis tinalo na Kala ko dumating na yung bus ko. Iba pala.
Ang masaklap, ninakawan na yung pulis. Pag kinagabihan, yung tindahan naman ninakawan ng 3 kahon na Red Horse. Talagang ano, hindi sila takot sa mga CCTV. Wala mga bangag eh. Grabe. Dahil may pira na, may nanakaw na pira. O anong gagawin nila? May pampulutan sila. Ang ginawa, nang nakaw naman ng 2 kahon na Red Horse doon sa ano. 2 kahon na Red Horse doon sa tindahan, ang nakaw naman. Ngayon, sabi nung anak, hindi siya magdemanda. Sabi ko, magdemanda ka. Alam niyo kung bakit? Baka bandang huli ka makasuhan. Kasi alam ko na kung anong pinaplano mo eh. Eh, sira ulo din yun eh. Oh. Di ngayon, natunugan. Sos, isinauli yung basyo. Yung kahon ng Red Horse at saka yung basyo. Ubus na yung laman, sinauli nila. Oh. Ay, grabe. Grabe ka walang hiya talaga pag mga bangag na. Grabe ka walang hiya. Akalain mo yung wallet isinauli. Yung ninakaw na Red Horse isinauli yung kahon pati mga bote. Tingnan mo kung gaano ka walang hiya. Kaya sabi ko, pag ako nga nagbantay, pag sila lahat, kabisado ko na sila lahat eh. Tinatanong ko kagad, ano bang negosyo nyo? Bakit ayaw nyong magsitulog? Hindi man makakibo, hindi aatras na lang sila, hindi makalabas. Minsan magpupumilit na lumabas, may bibilhin lang. Ay sabi ko, pag lumabas ka, huwag ka nang pumasok. Atrasan man sila. Pero pag yung iba kong kasama ng mga opisyales, wala. Kasi ano kami, naka-schedule kami ang duty ko is tuwing Martes. Alas 11 hanggang alas 5. Alas 11 hanggang alas 4 ng umaga. Kasi pag alas 5, medyo maliwanag na yan eh. Pero grabe. Akalain mo, alas 8 ng gabi, yung 2 kahon na Red Horse, talagang nakatingin pa siya sa CCTV oh. Sabi ko, grabe ang ano, talagang ano na, talamak na talaga ang ano ngayong panahon na ito. Ako na talaga nagsasabi na talagang, ewan ko dyan kay Auntie Claire. Yan, patunayan ko kay Auntie Claire, pumunta siya dito sa amin. Tingnan ko kung anong gagawin niya sa mga adik. Kasi perwisyo sa amin eh. Ngayon kung para ano, sabi niya na isolated case lang. Pumunta siya dito. Isolated case lang. Pakita ko sa kanya yung mga adik dito, mga poser. Alam niyo yung isa, grabe ang pasalamat nung lahat na silang kamag-anak, grabe ang pasalamat kay dating Pangulong Duterte at saka kay Bato. Kasi nga, kung hindi dumating ang Duterte at saka Bato, hindi maano sa droga yung hindi matigil sa droga yung yung anak niya. Ngayon nung nagtukhangan, sumuko siya, tapos nagparehab. Tapos ang paglabas niya, hindi na talaga siya gumamit. Ang problema, nabaliw. Siyempre kasi yung drugs po kasi, mga boss, ang tama niyan, pampatuyo ng utak. Natutuyo ang utak mo doon eh. Parang ano lang, parang LPG lang, pag nasisinghot mo, natutuyo yung utak. Parang rugby ba? Solvent, mga ganyan. Matutuyot ang utak mo dyan, wala kang maisip na matino. Kay ang nangyari, bigla siyang natigil doon sa paggamit.
Puro lang Bible ang pinag-usapan nila. Sabi niya, puro Bible lang pinag-usapan namin eh. Nabaliw. Kasi nga, biglang natigil eh. Ang ano kasi, ang drugs kasi, hindi mo po pwedeng, pag sinabing ayaw mo na ngayon, tigil na. Hindi ganon. Kasi nga hanap-hanapin ang katawan mo yun, dapat unti-unti para hindi ka mabigla. Oh. Ngayon, kasabihan ng iba, mahirap alisin yan kasi ano na eh, kumbaga addict na eh. Hindi mahirap yan. Maraming mga naging addict na tumino, magaganda rin ang buhay. Oh, di ba? Marami. Napakarami. Ipagmamalaki ko yan, napakarami talaga. Kasi dito sa amin, napakaraming nagparehab. Marami ang tumino, ngayon magaganda ang buhay. Kasi nga nagparehab siya, natigil siya. Oh, nung pagbalik niya, parang nanginginig yung katawan niya. 6 months, nakakita siya, parang nanginginig yung katawan niya. Hindi, ang ginawa niya, konti, hanggat sa nawala. O ngayon, big time na na businessman. Ngayon, gusto niya na nga tumakbo ng politiko din. gusto niya rin din tumakbo. Oh, sabi ko, kahit hindi ka politiko, makakagawa ka. Oh. Sabi ko, tingnan mo kami. Hindi man kami politiko. Pero marami kaming natulungan. 50 ang member namin sa BMLLC ay 54 na. 54 katao yon. Ibig sabihin, sa pananahe, kumikita yun araw-araw. Sa pagtitinda, kumikita yun araw-araw. Biruin mo yung natulungan. Di ba? Wala kang ano, kasi yung tinayo po kasi namin na livelihood ay inano namin yan sa mga politiko ba, nilapit namin, ayun, pinagbigyan naman sa DSWD. Ngayon ang iniintay namin yung sa TISDA, kasi sa TISDA napakalaking tulong talaga, maraming makinabang, kaya naghahanap kami ng mga membro. Ayan, ngayon ipopromote ko na naman sa inyo yung pinagawan ko ng t-shirt. Napakagaling po. Ayan, pag gusto nyong mayroon kayong mga reunion sa magulang, sa eskwelahan, sa lahat ng mga reunion, sa mga kaibigan, basta kayong mag-gathering na gusto nyo ng uniforme, ayan, punta lang po kayo doon sa page ng BMLLC. Mayroon po silang page BMLLC. Tapos para makatipid kayo, presyong membro, mas mababa po yon. Mas mababa na dihama kaysa mag-direct kayo, magpagawa. Mas malaki ang madi-discount, halos 30% ang madi-discount. Ayan, kaya pag pupunta kayo doon, sabihin nyo lang na rekomenda kayo ni Boss DTV. Yan, nire-recommenda niya. Kaya makakatipid kayo doon. Ibig sabihin, pag sinabi niyo yung pangalan ko, yung discount nun, yung madi-discount nun, parang ako na rin ang nakiusap para sa inyo. Kaya mas malaki ang madi-discount nyo doon. Siguro makadiscount kayo doon ng mga 30 or 40 pesos. Napakalaking bagay. Di ba? Napakalaking bagay yon. Bukod doon, nakatulong pa kayo sa BMLLC, sa mga membro namin, nakatulong pa kayo. Kasi unang-una, pagdating sa cycling, tahi na namin yon. Sa mga punda, unan, bedsheet, terno, damit, tahi na namin lahat yon. Kaya bawat kuha nyo doon, kahit isa, dishwashing, mayroon din. Materialis ng dishwashing, mayroon din. Napakaganda ng dishwashing.
Kaya pag sinabi nyo doon na recommend kayo ni Boss DTV, mabibigyan kayo ng malaking discount. Pinaka napaka lupit na discount yun. Makaka-discount kayo ng 30 pesos. Halimbawa 200, maka-discount kayo ng 30 pesos. Malaking bagay yun, di ba? 170. Kung ang t-shirt mo pina-imprinta is 20 piraso, sa 30 pesos, napakarami yun, di ba? 600, naka 1 to din yun. Ilang t-shirt pa yun? 3 t-shirt pa, di ba? Makakadagdag pa yun. Napakalaking bagay na nakamura na kayo, nakatulong pa kayo. Di ba? Di para din kayo nagcha-charity, di ba? Kasi nakatulong kayo doon sa mga membro namin na mga mananahe at saka nagtatabas. Di ba? At the same time, sabi nga nila, you imagine, we create. Di ba? Imagine nyo kung anong gusto mong design, silang gagawa para sa inyo. Di ba? Kaya abang-abangan nyo yung pamigay natin ng t-shirt. Ayan, nandyan si ER Kabayan Vlog. Sigurado nang may isa yan si ER Kabayan Vlog. Kaso lang, ibigay mo yung kamag-anakan mo, Boss ER Kabayan Vlog, idol, sa sabay-sabay. No? Sabay-sabay na nating ibigay yung t-shirt para makuha ko yung mga address nyo, ipadala ko yan. Kahit piso wala kayong magagasto dyan, makakarating yan sa bahay nyo. Kahit piso. No? Kasi nga, sanay po kami dyan. Tuwing December po kasi nagpapamigay kami ng mga bigas, mga grocery, maliit man na bagay. Kumbaga, na-survive namin yung maghapon, yung isang araw na pagkain ng isang pamilya, di ba? Malaking bagay yon. Kaya, ayun, maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawa nyong suporta, no? Ang pag ako po ay sumasahod, mayroon pong nakalaan dyan para sa talaga, pang tawag nito, pang gift, yan, pambigay pa. Siyempre, iniisip ko lang sa Panginoon yon. Hindi man, ang Panginoon man, hindi man kumakain yan. Kumakain sa tao. Ang kumakain ang tao. Yung para sa Panginoon, ihiwalay ko yan. Tao ang makikinabang. Di ba? Napakagandang idea. Alam niyo kung bakit nakakuha ang mga magagandang idea? Sa aming nanay, dito sa Waite, kay Mami Mercy Calunod, di ba? Kahit busit yan, marami kayong mapupulot na aral. Madaldal yan, pero makabuluhan ang kanyang dinadaldal. Di ba? Napakalaking marami kayong matututunan. Halos nabuo yung BMLLC na yan. Talagang yung mga idea, maraming na idea sa kanya. Marami akong nakuha ng mga idea sa kanya kung paano kasi isipin mo, pinapunta niya kami doon sa kaibigan niya. Mag-relax ka lang dyan, makapag-isip ka ng maganda. Diba? Kaya nga papasalamat ako, nakilala namin siya kahit hindi mo kaano-ano, nakahanda siyang tumulong. Yan. Ayaw niya pa na binabanggit. Ayaw niya, nagagalit siya. Ngayon. Magagalit siya ngayon kasi binanggit ko na pangalan. Ayan, sorry po, pasensya na. Dahil iyan ang katotohanan eh. Galing sa puso ko yun. Hindi ko inaano yun, hindi ko inaangat, hindi ko siya pinopromote. Totoo yun, ang totoo eh. Hindi natin may tatago ang katotohanan, di ba? Sabi nga, kapag ang puno hitik sa bunga, binabato. Kaya daming sa kanya. Yan lamang po.
magpapaalam na ako, isang oras na, baka malubat na rin ako. Maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat ng nagtambay. Number 1 ka na, boss, AR Kabayan Vlog. Ayan, mayroon ka ng ano. Kasi nagpasobra ko ng isa. Di ba? Malapit na tayo mag 13K. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Talagang ano tayo ngayon. Pero isusurprise ko kayo. No? Pasensya na kayo kasi bukas Sabado na, talagang ngayong gabi nga kasi yung mga watcher kailangan naming ipunin lahat. Mimitingin namin. Napakalaki, napakarami. Kaya hindi kaya ng isang anuhan lang hanggang bukas. May kukos pa bukas. May linggo pa, Lunes eleksyon na. Di ba? Tapos sunod na linggo, yung inorganize naman namin na summer outing. Pag-prepare pa, nakakalimutan ng anak minsan. Kaya, yan, maraming salamat sa inyong lahat sa pangunawa. Maraming salamat po. Pero andyan na ang ating ipamimigay. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Mapagpalang hapon, mapagpalang gabi. Mega love shout out sa inyong lahat. I love you all. Ayan, bye-bye.